Nakikita nyo ba na umusok ang aking kape? Pang-5, pang-6 na beses ko na itong pag-attempt na gumawa ng video. Hindi ko alam ba't namamatay buhay ang aking camera. Napansin ko na ang lente ay napakainit. I think sinearch ko kung bakit. At ang sabi ay you could be running on 60 frame per minute. Tama ba ako? At yun nga, ang lagi kong, hindi lagi, pero ginagawa kong, kung kaya ko, 60 frames per minute. Gusto kong as much as possible HD ang mga video ko. At yung nakaraan, ang problema naman yung audio. Pero sana okay na mahari-hari. Kaibigan, welcome back. Sana huli ko na itong pag-attempt dahil inabot na ako ng ulan. Nagpatimpla ako kay Bunsoni ng kape. At okay, ulitin ko muli. Meron akong video para sa inyo. Gusto ko yung bahagi dahil nakaraang mga 2 gabi, pumunta kami sa isang teatro sa Toronto along Bloor Street. Nalimutan ko naman ang pangalan ng teatro dahil hindi naman ako napunta ron. May event to nangyari, ginanapan, dinaluhan namin. Ito'y event ng ang pamagat ay Eraserheads Compound Run. At nandun ang aming paborito ni Mrs. T na band singer na si Ellie Buendia, ang artist, the one and only Ellie Buendia. At syempre ito ay produksyon, documentary film na likha gawa ni Miss Diane Ventura. At natutuwa ako at nakakamayan ko siya at nakilala ko at nakausap namin. Kaya isa sa mga down to earth, isa sa mga simple at mabuting mga tao na nakilala namin sa sining, sa industriya ng Pilipinas. Masaya lang ako. Gusto ko lang bigyan ng konteksto ang susunod na video na to dahil yun ay automatic nandun na kami sa teatro. Maaga kaming pumunta na hindi ko alam na mahigit 1.5 oras kaming maaga. Kaya inabutan namin sa pagkuha namin ng ticket. Nagkaroon ng problema ang ticket na yun. Hindi ko alam kung i-cover ko. Hindi ko alam talaga kung i-cover ko yun dahil ito lang masasabi ko. Kung hindi ako cool-headed at ginamitan ko ng salita, meaning sinabi ko sa kanila na i-sort out natin to doon sa mismong mga tao, yung mga tamang tao. At dahil gusto na niya akong isa sa kanila ay gusto nang paalisin kami ni Mrs. sa pagkakaupo dahil may nag-aangkin na ng upuan daw namin at may dala siyang ticket. It turns out, kaibigan, na 2 website kung saan ka pwedeng bumili. I believe patatlo yata yung Ticketmaster. I'm not sure kung ilan, pero say 2. At nagkaroon ng mixed up. Naniniwala kami na kami yung mga unang bumili ng ticket dahil nung panahon na yun sa website nila, makikita sa website na makikita ang mga seating arrangement. At kung nabili na ang ticket, hindi mo na pwedeng i-click yun at i-purchase yung spot na yun. Naalala ko yun, nagbabrowse si Mrs. T sa kanyang phone. Kita namin na halos wala ang nakarating. Halos wala pang bumibili. Ilan lang at kami isa sa mga una. Kaya hindi nila naibigay ang ticket sa amin dahil sa iba nila naibigay. At yung numero namin, dahil buti na lang meron kaming email at pinakita namin yung seating spot namin, yung seating number namin, the rows at number ng chair kung saan kami nakaupo. Specific ko yun, kaibigan, dahil gitna ang kinuha ni Miss T para maganda experience namin. Well, yun nga, hindi ko na muna sabihin, we'll see kung gagawa ko ng content, pero ang video na to ay konteksto kung saan inabutan namin si Ellie, nagsa-soundcheck, nagre-rehearse, habang kasama niya kanyang girlfriend sa stage na si Audrey. Kaya maganda experience namin lahat at sana mag-enjoy kayo. Kaunti lang ito. Kami lang nandun kasama ng mga kasama ng
mga crew nila. Kaya nagagala kami. Again, marami pa akong gustong sabihin tungkol dito at tungkol sa inyo. Again, congratulations, Ellie Buendia, Diane Ventura, and we wish you more success, diba? And I know that there's another happening April 24. Sana supportahan natin sila. A quick one bago ako umalis. Let's see. Sabi nila yung kanilang documentary ito na nagmula first week ng April 10, mula Los Angeles, naging Vancouver, ikatlo dito sa Toronto 2 nights ago. At sa April 19, ngayon sa New York sila gaganapin. I think yung huli na nila yon. I think ito yung umpisa sa magli-lead papunta sa mga iba pang mga events at mga ganapin. Diba? Tulad ng theatrical expansion. Following these exclusive screenings, the documentary will have a wider theatrical release across North America starting April 24. Sana suportahan natin, kaibigan. Okay? Really, they could use our help. Dahil ito'y para sa atin. Okay? Tayo sa ating mga Pilipino, sa atin. Para sa atin to. Itong ginagawa ni na Diane at ni na Ellie. Hindi lang sa kanila, sa atin, sa culture, sa ating mga Pilipino. Electric Fan Music Festival. Hindi ako pamilyar nito, pero sabi dito, the documentary itself teases a major upcoming event called the Electric Fan Music Festival. Hindi ba namang araw? Set to be held at the SMDC Festival Grounds in October 2026. Fall season na dito. Hindi ko alam kung saan lugar na to. There's a link. Ayoko mabala dito sa, I think sa, I'm sure hindi ito sa Canada. Well, you can figure that out. And new music. This is interesting. The band has teased the release of a Lost song titled "Get This Love Thing Down," an unreleased track from their 2001, beginning of millennia. From their 21 carbon stereoxide recording sessions. I have an album. May album ako nito eh. At ito pa interesting. Kinda, I like to hear that kung ano pa yung mga release nila, di ba? At ito yung huli, the Here to Stay era. In a press conference for the film, Ellie Buendia officially declared that the band is here to stay, signaling new pace of activity rather than a final farewell. I like that idea. That means para sa ating mga fans, makita pa natin muli ang pagkakabuo nila at kung ano pang mga kahenyuhan sa musika na maibabahagi nila at mesisyon nila sa atin. Hindi lang sa ating kulturang Pilipino, kundi sa buong mundo. At it'll be interesting. Yeah. Well, again, another impromptu. Hindi ko alam. Let's roll the video. Just tuwa lang kami. Natutuwa lang kami dahil hindi namin nararanasan all the time na yun dito. Nung may dyaryo si father-in-law, countless sa mga celebrities, karamihan sa Pilipinas, coming from the Philippines, na nakikita namin, na-interview, at ang iba na imbitahan namin dito sa aming simpleng bahay. Just to jam, even local celebrities din na mga Filipinos dito sa US at sa Canada. Kaya malaki rin kawalan yung aming pagdating sa mga being involved sa Filipino community, yung dyaryo ni father-in-law. And I'll open up and I'll see kung ano yung kaya ko ibahagi sa inyo tungkol doon. Dahil once na sabihin ko lang yung pangalan, malalaman nyo kung ano yung full name ko, kung saan kami nakatira, at kung ano-ano pa, family members. Yan ang dahilan kaya nagpe-prevent ako na hindi ko na nagagawang gawin talaga. Pero sa mabuting pagpaplano at panahon, darating tayo doon. At kung hindi man, I think you'll be alright. Diba? Kaibigan, hanggang sa muli, padayon.
Jolene, baby, don't be scared of the things that could go wrong along the way. Get by with a smile. You can't win at everything, but you can try. Baby, you don't have to worry, 'cause there ain't no need to hurry. No one ever said that there's an easy way. We're done na. This is our last. Oh, sige. When do we do the right after this one? Okay. We'll bring this. Okay, thank you. Thank you. Are we muted? We're good?